Hi guys, good morning. So ipakita ko sa inyo ngayon kung paano natin i-edit yung ating Arclem Wifi Portal. So yung dati kasing implementation natin, so pag-click or pag-upload hotspot portal natin, automatic na mapunta na dun sa MikroTik. So i-download na lang nyo tapos saka i-edit. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano natin siya i-edit dun mismo sa pinaka-program natin. So kung for example, pag katulad nila nila Mark na kung may bibigay sa inyo na na code or yung portal, is extract nyo lang doon sa ating folder. Then pwede na yung gamitin or pwede nyo na i-share sa iba yung portal ninyo. So depende sa inyo yun, pwede nyo pabayaran or whatever. So ito pakita ko sa inyo kung ano yung paano natin siya i-edit. So before nyan, ito yung pakita ko muna sa inyo yung bagong setup natin. So, kung papansin mo, merong yung concept kasi ng ating portal, actually guys, is based dito sa ating uploader. Automatic ko create. So, ibig sabihin, nag-create ako ng HTML code based dito sa configuration ninyo. So, bakit ko ginawa yon is para mas magiging madali na lang. So, hindi na kayo mag-edit, kasi dito kasi sa setup ko, masyadong madaming nangyayari sa likod. So, para mas madali, click-click na lang. Kaya ako ginawa yung uploader na to. So, yan. So, pakita ko muna sa inyo yung ating mga bagong update. So, una is yung para sa custom board natin. So, pwede na tayo mag-change ng pin. So, ito, gumagana lang to para sa DIY ng LCD. O yung sa isang version natin. So, next is meron na tayong sub-bendo settings. Kung papansin niyo dati, hanggang 5 lang yung sub-bendo. Ngayon, unlimited na. So, depende kung gaano kadami yung gusto nyo. So, isulat nyo lang yung name dito na gusto nyo lalabas dun sa Tapos, yung key. Key ng bawat device sa benda ninyo. So, pwede na yun siya malagay dyan. So, medyo may issue pa to sa mga delete dito. Pero, nagwo-work naman yan. So, yan. So, yung pag-edit na to is gagana na to siya sa yung bagong version natin is yung Arclem Wifi Manager na portable version. Yung portable version is actually files na lang siya yung bibigay ko sa inyo. So, extract nyo na lang tapos i-run nyo na lang siya diretso since meron na kayong So, ito yung yung app natin, yung Arclem Wifi Manager Portable. So, ito yung makikita nyo sa Google Drive natin next time. So, lahat dyan, so medyo maraming files. So, yung pagkante lang dyan is ito. Ito yung para mag-on or ito yung app mismo. Tapos, meron tayong public. So, ito actually yung files natin na in-upload. So, yan yung siya dyan. So, actually, pero hindi natin to siya in-edit kung gusto nyo i-edit yung portal. Pero, pwede kayong maglagay dito ng mga images. For example, dito, ito yung mga images. I-edit siya. I-edit, parehasin nyo lang yung name. Or pwede nyo i-edit dun sa template mismo. Saka yung mga sounds, andito din. So, pwede nyo palitan. Parehasin nyo lang yung name. So, pwede nyo palitan yung mga sounds na andun. So, pag dito nyo pinalitan, pag upload nyo sa hotspot portal, automatic na rin siya ma-upload. So, natin ulit. Okay. Tapos next is para ma-edit nyo talaga yung code or yung HTML is ito yung gagalawin nyo dito sa templates. So, ito yung mga templates natin. So, may header, lib, yan. So, ito, medyo kailangan nyo mag-aral ng programming language or natawag natin na template manager. So, ginagamit to sa Python, sa Django, sa template, saka mga ibang languages pa para sa templating engine to siya actually. So, lahat ng code na makikita nyo doon is andito lahat. Kung paano yung implementation yung username or yung mga variables, dito nyo siya makikita. So, yan. So, pakita ko muna sa inyo yung laman ng ating template. Ito yung login.html, login.tpl. So,
edit natin. Saan na yan? So, yan. So, medyo, kung papansin nyo, halong HTML saka template engine yung meron. So, yun yung Jinja. So kung gusto nyo gumawa ng sarili nyong portal, or para hindi na kayo mag-edit-edit, automatic na, pwede nyo i-edit tong ating mga templates. So, papansin niyo may library akong ginamit. So, lib.tpl. So, yan. Unahin natin to. So, yung lib.tpl, so gumawa lang ako ng mga macro dito. So, macro meaning is parang functions sa Jinja. So, ito yung sa time rates. Mapansinin mo, yan. Naka-table siya, tapos naka-for loop. Ibig sabihin, andito lahat yung laman ng ating time rates. So, amount, message, validity. Tapos yan, kung papansinin mo, may table tayo, tapos naka-t-packet Wi-Fi lang na, na class. Then, may another macro din naman tayo dito para sa ating data rates. So, table. So, basically, tinawag ko lang itong mga macro na to para isalpak yung mga ano doon sa ating website or sa ating portal. Then, next is yung, meron tayong reload rates. So, yan. So, pwede nyo siya edit. Pwede nyo edit yung mga table class niyan or whatever. Huwag nyo lang baguhin yung ano niya, yung buong flow niya. So, pwede lang kayo magdagdag dyan. Pero dapat halos ganun pa rin yung setup. Then, ito naman yung para sa mga codeless device. So, ito yung sa ato. Kung papansinin mo, may div codeless devices, tapos naka-select, tapos ito yung devices. So, ibig sabihin ito yung ating mga sub-bendo. Yan. So, medyo simple lang, di ba? So, functions, macro functions na tumatawag ng table mismo na siya yung nagki-create ng HTML. So, yan. Tapos, ito yung header naman. Check natin yung header. Yung header is basically check natin yung header tayo TPL. Yan lang yung laman. So, head lang ng HTML. Tapos ito na yung body natin. So, papansin niyo, ito yung body. Yan, piso Wi-Fi logo. Tapos meron tayong mga tabs. So, pwede nyo to siya i-edit. Yung mga tabs natin. Yan. Tapos may voucher tab tayo. Ito naman yung sa tab para sa voucher. Then, para sa yung username password na tab. So, yan. Pwede nyo rin siya edit. Then, ito na yung sa baba na part. Yung sa insert coin. Pakita ko muna sa inyo yung saan na part yung saan na yan. Sa insert coin. Wala pa dito. Sa insert coin user tab. Ito yung sa insert coin na tab. Yan. Papansin niyo merong naka-hidden lang dito na kay vendor info para sa product dun sa data rates natin. So, pwede nyo rin siya edit. Pwede nyo ipalabas or something. Then, ito naman yung sa coin message natin. So, dito sinusulat yung naka-red na font na mga messages na galing dun sa device natin. Then, next is yan. Papansinin mo yan. Ibig sabihin yan, Jinja to siya na marking. Ibig sabihin yan, yung laman dito is actually lib codeless device. So, ibig sabihin, ito yan, lib codeless device. So, dito nakalagay yung macro ng ating select na part. Yan. Then, ito na yung sa button ng insert coin. So, papasa na itong chop ID, challenge, saka yung Mac. Then, ito naman yung sa Wi-Fi rates natin. Ito yung sa baba. So, papansin mo, based sa tab count, so, medyo may to. So, nagbabago-bago kasi yung natin, tab count dito. So, paano nagbabago-bago? So, depende yan siya sa laman nito. So, kung naka-enable tong data rates sa load rates, so, ibig sabihin, magiging tatlo yung tab count natin. Yung unang tab is yung sa ating sa time rates. Tapos yung pangalawang tab sa data rates natin. Tapos pangatlong tab is sa load rates. Kaya, yun yung laman dito.
So, yan, tab 2. Tapos kung tatlo yung tab, mapansin mo, iniiba ko lang din yung mga classes ng tab. Yan ang tab. Yun yung normal tab natin. Meron tayong tatlo. Tapos, D plus, naka-tab 1 lang. Tapos, pag ano lang, center lang siya. So, wala nang naka-tab. Pag ano lang siya. Pag Wi-Fi rates lang. So, kung papansin nyo ulit, yan. Ito, mga headers lang to ng ating tabs. Tapos, dito naman sa baba, isa dito na yung laman. Papansin niyo, tinawag lang din natin yung time rates, data rates, saka load rates. Ito yung pagtatlong tab na naka-enable. So, ganun. So, medyo tricky pa siya. Pero kung maintindihan niyo yung Jinja template engine, mas maganda siya. Saka mas madali i-manage yung pagkasulat ng data. So, magiging dynamic halos lahat yung pag-create ng HTML niyo. So, yun. Tapos, footer part. So, pwede nyo edit din dyan. Tapos, ito na yung para sa ating mga scripts lang. Ito yung sa talk naman. Pag naka-enable yung talk, kung may laman yung talk ID ninyo, so, lalabas tong talk API. So, same din to halos sa, kita na lang din natin, yung sa ating status na template. Same lang din yan siya. So, iba lang yung magiging format kasi meron siyang yung sa display ng status. Yan. Tapos, papansin mo dito, meron ditong pang enable, disable ng pause. So, lalabas yung pause pag hindi enable. Then, para sa e-load. Yan. So, yung mga tabs din. Halos andun din yun siya. So, halos same lang yung concept. Pero, so, pwede nyo siyang edit. So, pag i-generate natin yan, for example, mag-edit tayo para makita nyo yung setup. Lagay tayo dito ng dito lang natin lagay rin ng SSSSSS. So, yan. Try natin. So, tingnan mo natin yung current natin na setup ngayon. Ito sa tayo. Current na login HTML. Tanggalin muna natin yung ating account. Yan. Active these cookies. Yan. So, disconnect muna tayo sa Wi-Fi. Open natin yung tayo. So, yan. Pansin nyo, pwede nyo mag-setup ng so, edit natin yung, lagyan natin yung SSS. Yan. So, dinagdag natin to. So, pag natin, generate natin settings, automatic nyo i-generate yung HTML. Pansinin niyo yung ating app na yan. Yan. Mapansin niyo, dito lumabas yung SSSS. Diba? So, simply, madali lang mag-edit. Kailangan lang na maintindihan. So, kita natin ulit. So, para mas madali yan, pwede nyo makita actually yung generated na HTML. So, andito yun siya sa labas. Merong, dito, login.html. So, yan. So, yan yung generated based on sa ating template. So, kung papansinin nyo, kompleto na siya. So, nawala na yung mga lib.something. So, wala na rin yung import doon kasi sinorse na natin siya. So, kung papansin niyo yung subendo, ito yung mga subendo natin. So, automatically siya created. So, yan. Same din yan siya dun sa status.html. So, ito ngayon yung ina-upload natin doon sa ating device. Okay? So, ayan. So, simple lang naman. So, ang gagawin niyan, kung gusto nyo i-edit, pwede kayo gumawa ng sarili nyong mga templates. Tulad nito, based dun sa ginawa nyong tapos, i-edit nyo, ilagay nyo na lang yung mga ibang parts or mga information na para dito. So, yung kailangan lang naman ng device ko or ito lang naman. So, kailangan meron lang to. Yan.
And then, yung sa baba, yung itong mga function scripts na to. Then, check nyo lang kung paano siya na nakikreate. So, makikita nyo naman dito yung flow or yung format ng ating device. So, para pwede nyo ma-edit based on sa gusto nyong portal. So, yun lang guys. Aralin nyo lang yung itong Jinja template. Maganda to siya. So, mas madali lang yung para mas maintindihan nyo yung paano ko siya ginawa. Pero yung sa dito naman sa Jinja na ginamit ko is mga simpleng setup lang naman. Simpleng functions at saka operators lang naman ginamit ko. So, yun lang guys. Kung gusto nyo edit nyo lang. I-upload ko lang tong dun sa Google Drive yung ating yung portable na klase ng Arclem Wifi Manager. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. So,